What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos when learning the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 795 hanggang saknong 831 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na ang Hiwagang Naranasan ni Don Juan. 3 taong naglalakad sa parang at mga gubat, masigasig ang paghahanap sa reynong kanyang pangarap. Ngunit laging naliligaw na lalayo yaong daan, tila bawat gawing hakbang palayo sa dalos kristal. Diway sa awa ng Diyos sa prinsipeng napalaot, sa libis ng isang bundok may matandang sa sisipot. Nilapitan ng matanda buong suyong napaawa, siya na may kinalingat dininig sa ninanasa. Tanda, ako'y kaawa ang iligtas sa kagutuman. Kung may dala kayo riyan, ako po'y iyong limusan. Ako ay may nasa supot, tinapay na durug-durog. Ikaw na nga ang dumukot, kumain ka't ng mabusog. Ang tinapay ay maitim, durog pa nga at bukbukin. Sa prinsipeng pagkatingin, nakasusuklam na kanin. Ngunit sa taong may gutom, matigas mat lumang tutong, kung nguyain at nalulon parang bagong pirurutong. Ganito nga ang nangyari, takang-taka ang prinsipe, yaong kanyang pandidiri isinumpa at nagsisi. Ang maitim na tinapay, bukbukin at lumang tunay, anong sarap at linamnam parang kaluluto lamang. Noon niya nakilala na sa lumat pangit pala, tao'y wag pakaasang, walang tamis, walang ganda. Nang makain ang tinapay, ang matanda ay nagsaysay, nang ikaw ay masiyahan, ito ang pulot pukyutan. At diyan sa isang bumbong may tubig kang maiinom, ingatan lang na matapon upang ako'y may mabaon. Kay haba pa at matagal yaring aking paglalakbay, mahirap ang maubusan lalo't walang masalukan. Sa bumbong ay tumungga si Don Juan ay masaya, nakaramdam ng ginhawa laong nawala sa kanya. Bumbong na kinalalagay isang biyas na kawayan, sa laki ng kanyang uhaw kulang pa nga yaong laman. Kaya't siya ay nagturing, nunong lubhang maawain, ipatawad po sa aking tubig ninyo ay ubusin. Sa laki ng aking uhaw, ubusin man po ay kulang, nanunuyong lalamunan tila baga sinasakal. Don Juan, iyong inumin kung siya mong nahihiling, di mo sukat na isipin ang hinampo kung sa akin. Anong yaon kung maubos, kung ikaw ay mabubusog, marahil naman sa bundok may tubig din masasalok. Ininom na yaong tubig, kristalwaring anong linis, malinamnam at ang lamig sa dibdib ay gumuguhit. Wala siyang itinira kapatak may sinaib na, ngunit laking pagtataka puno pa rin ng makita. Di nakaya ng akala na tarukin ang hiwaga, sa sarili ay nawikang ito'y isang talinhaga. Di sasala ang kuro kung ito'y marunong na tao, kung hindi may engkanto, dapat hangaan sa mundo. Pagtataka ni Don Juan ay batid ng kapanayam, ayaw niyang ipamalay pangit sa may karangalan. Higit pa rin sa prinsipe, mag-usisay di mangyari, nangingimi ang sarili sa umanyong isang imbi. Kaya nga, nang magsalita, inilihis sa akala, ugali ng mga bata na magtanong sa matanda. Nunoy, iyo pong talastas ang dalita kong kayakap, sa pautang ninyong ahbag ako'y nagpapasalamat. Di man nga po makaganti, may araw pang nalalabi, dalangin ko ay mangyaring matulungan ka sa huli. Huwag nawang ipalagay nakawalan kong paggalang, may isa pang kahilingan, yaring abang kalagayan. Ano yaon akong bunso, sabihin mo't nang matanto kung kaya ng aking kuro maluwag kong ituturo. Ako po ay naglalakbay patungo sa dalos kristal, marami nang naraanay di pa rin matagpuan. Jesus na Panginoon ko, sa paglalakad kong ito, 100 taon ng husto bayang yaon ay ewan ko. Ngunit kita'y tuturuan, bundok na yao'y parunan. Mula rito ay tandaan, nasa 7 hanay. Doon ay may ermitanyo na sasalubong sa iyo. Kapirasong barong ito, sa kanya'y ipakita mo. Kung ikaw ay tatanungin kung kanino ito galing, ang tangi mong sabihi sa matanda pong sugatin. Kaya hayo na Don Juan, kay layo pa ng parurunan, didilimin ka sa daan, tatahaki anong sukal. Kung ikaw ay may mga katanungan sa mga saknong 795 hanggang saknong 831 ng iyong mga modules at online tasks, ay mangyaring mag-comment lang sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa mga sumusunod na lecture videos.